Alright, isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay August 16, 2022, Martes. At mabuhay po kayo at welcome po sa the stock market today. Ang ating news na i-share sa inyo ay tungkol sa AREIT at ang ilang mga piling stock sa PSE. At kung first time niyo po sa channel na ito, ako po si Benji Chidoro, isang retired bank officer na nagsimula mag-invest sa Philippine stock market noong 2007 at ginagawa ko po ito araw-araw. At 2 years na po tayo. Nag-start po tayo ng August 25, 2020. Nire-report ko rin po ang latest news tungkol sa inyong paborito at pinaka-aktibong stocks. At kung gusto niyo po ng content, ni-invite ko po kayo mag-subscribe sa aking channel. At kung meron po kayong stocks na gustong ipa-review, paki-comment lamang po sa comment box at ating ipa-prioritize. Hindi po ako financial advisor. Ang mga sinasabi ko po dito ay hindi po financial advice. Get well soon sa aking pinsan na si Mari. We're praying for your recovery. Tito Sam are also praying for you. Huwag kayong alis dahil babahagi ko sa inyo ang ating financial headlines at ang resulta ng trading sa ating PSE ngayong araw, August 16, 2022, dito lamang sa The Stock Market Today. So, umpisa na po natin. Nandito po tayo sa BDO Securities. Ito po yung kanilang summary, no? Remittances hit 6-month high in June. Pandemic pulls more Filipinos back to poverty in 2021. Ito po yung mga company news, no? VLL first half 22 earnings up 11% year-on-year. SECB profits jumped 100% year-on-year to 6.2 billion in first half of 22. AREIT first half 22 income surged 64% year-on-year to 1.6 billion. Then we also have RCR reports earnings of 2 billion pesos in first half 22. Vehicle sales up 29% year-on-year in July. Yan po ang ating mga financial headlines. At pumunta na po tayo sa ating main news at I will be reading from the summary ng BDO Securities. AREIT reported first half 22 core net income excluding fair value change in investment properties and one-time gain on finance lease of 1.61 billion or 64% up year-on-year, driven by number one, higher revenues with incremental contribution from assets acquired last year, and two, steady average occupancy rate of 97%, reflecting the high-quality tenancy across its properties. The company also declared dividends of 49 centavos per share in the second quarter versus the 48% in the first quarter, bringing year-to-date dividends to 97 per share. Meanwhile, AREIT is securing regulatory approvals for its second property for share swap with sponsor Ali, which will expand its gross leasable area by 23% to 673,000 square meters. Okay, so yan po ang ating main headlines. And before we proceed, let me share with you some earnings report. Ito po yung Ayala Corporation. Galing po ito ng BDO Securities. Growth story intact. Solid first half 22 results in line with economic reopening. Net profit surged 56% year-on-year in first half, driven by Ali, BPI, and Globe. So it is a buy rating with a target price of 1,060. Nag-increase po siya ng 10 pesos from 1,050. And from the closing price yesterday of 750, there is a 41.3% upside. Next, we have JG Summit.
And this rating is neutral, neither buy nor sell. Losses from Petrochem eclipse recovery of core units. The target price remains at 58 and the closing price of 55, maliit lang po ang upside, no? Wala pang 10%, no? 5.4% lang. And then finally, we have Vistaland and Lifescapes with valuations remain compelling. The rating remains a buy. Target price is 340. And based on the closing price yesterday of 218, there is an implied upside of 56%. So yan po ang ating mga featured stocks, ano? And let's take a look at your comments here. Good day sir, pwede po bang pa-review ng FILRT? Thanks po and more power sa channel ninyo. Sabi po ni Donald Avila. Okay, we'll do FILRT. And then si Raquel Robrigado. Sir, pag may fund manager po, sila po yata namimili ng stocks. Pwede pong mag-suggest ng stocks to buy kasi marami po akong natututunan sa inyo. Thank you po so much. Okay, first of all, Raquel, hindi po ako fund manager. And you need to be trained to be a fund manager, no? Pero ang mga bangko po, meron pong tinatawag na fund manager, no? They manage, sila po yung mga account officers that manages your stocks. Sa bangko po, may tinatawag na trust department. Doon po sa trust department, meron pong mga fund managers doon. Actually, dalawang klase po kasi, two broad classification ang kliyente ng trust ng bangko, no? Ang una po ay yung tinatawag na directional clients. Ang ibig po sabihin ng directional clients, yung kliyente po ang nagsasabi kung ano ang bibilin mong security or investment. Okay? So, kung gusto ng kliyente say halimbawa ng treasury bills or bonds or stocks, sila po nagsasabi kung anong gusto nilang bilhin for their portfolio. Ang pangalawang klase ng kliyente po or service na ino-offer ng trust is yung discretionary. Sa discretionary po, binibigyan ng kliyente ng authority ang bangko para bumili para sa kanyang investment. So meron po siya nilalaan na pera doon at yung perang yon binibigyan ng authority yung bangko, in which case ang gumagawa po nun ay fund manager ang tawag. Yung fund manager, siya po yung nag-i-invest for you in your behalf. Yun po ang ginagawa ng fund manager. At yung fund manager, knowledgeable po yan. Marunong po yan sa stocks, marunong po yan sa bonds, marunong po yan sa security. Ano po siya? Nag-aral po siya. At meron po siyang, most of them has certifications, no? Financial certifications. Or certificated po sila. At mahuhusay po yung mga yan. Ang downside lang po kasi, pagka pumasok po kayo dyan sa trust department, malaki po yung minimum amount na kailangan yung i-invest doon. In the millions po. Yun lamang po ang downside nun. Kaya po kung kayo po ay, wala naman po kayong milyones, no? At in the making pa po yung millions, ay sariling sikap na lang po tayo, di ba? Mag-aaral po tayo kung anong stocks ang kailangan natin bilhin. Pag-aaralan po natin ang fundamental analysis, technical analysis. Ang fund manager po, marunong po yan, both fundamentals and technicals. Yung sineshare ko po sa inyo ngayon, halimbawa po itong Ayala Corporation. Ito po ay isang example ng fundamental analysis na ginawa na po ng analyst para sa kliyente ng brokerage. Ginawa na po yan para sa atin. At ang kailangan lang pong gawin ay nasa sa atin po yun kung maniniwala po tayo sa sinasabi po ng analyst at magbabay po tayo sa halimbawa sa isang stock o hindi po tayo maniniwala dyan. Yun po.
Pero mga analyst po kasi yan eh. So, ganun din po ang mga fund managers, marunong din po sila ng ganyan. No? Marunong po sila ng fundamental at technical analysis. Ngayon po, pwede pong mag-suggest ng stocks to buy kasi marami po akong natututunan sa inyo. Okay. Ganito po, no? Hindi po ako financial advisor. I'm not a financial advisor. Pero yung mga sinashare ko po dito sa inyo na nanggagaling po sa aking broker ay pwede nyo po mapakinabangan yan. Nasa sa inyo po yun kasi you have to invest at your own risk eh. Di po ba? Pero ito, official po ito. No? Sinasabi po ng brokerage na magandang kumpanya itong Ayala Corporation. Itong JG Summit, kung ako sa iyo ay I will reserve my money for some other stocks. Parang gano'n na sinasabi niya eh. Dito naman sa Vista lang, parang sinasabi niya ay pwede pa rin yan. Maganda pa rin ang upside niyan, 56%. Meron pa siyang figure na gano'n. So, ganun po ang ginagawa niyan. Ganun po ang ginagawa nila. And I would recommend, Raquel, na tingnan mo yung mga stocks sa index. Usually, mga mahuhusay na stocks yan eh. Kasi before mapasama yan sa index, meron po yung criteria bago yan mapasama sa index. At liquid at matatag na kumpanya po yan kumikita. Well, example, of course, here is Ayala Corporation. No? Ayala Corporation, JG Summit is kasama sa index, pero tinignan niya yung financial statement, sabi niya neutral tayo dyan. So, marami pa po dyan. Merong Meralco, Metro Pacific, Ayala Land, PLDT, no? Marami po. JFC, Globe Telecoms. Yun po yung mga index stocks, At marami po dyan. Bangko, BDO, LTG, kay Lucitan, Pure Gold. So, yan po yung mga nasa index. Normally, kung ang stock ay nasa index, ay mahuhusay po na kumpanya yan. Yun po. So, pumunta lang po kayo sa PSE. Tignan niyo po yung 30 companies na bumubuo ng index. No? Yan po, yung 30 companies. I think I can show it to you, yung 30 companies na yun, Teka lang po. Sandali lang po at hanapin ko lang. Okay, I think nakita ko na. Yan. Ito po yung bumubuo ng index natin, yung PSE index. Ito po yung dinidiscuss ko araw-araw bago po mag-start ng ating technical analysis. Yan po, Ayala Corporation, ASEN, Aboitiz, AGI, Ayala Land, Aboitiz Power. Nasa PSE website po yan. BDO, BPI, Converge, Emperador, Globe, GT Capital. Now, most of them are, well, these are very good stocks, But of course, pipili lang po kayo ng gusto nyo, So, Pure Gold, Robinson, Semirara, SM, San Miguel, SM Prime, PLDT, Universal Robina, Wilcon, did I miss anything? Metrobank, LT, Mega World, Manila Electric Company, Mondanisen, Metro Pacific. So, all of these, 30 stocks po yan na nasa index. At yan po yung PSEI. Yan po yung tinitignan natin araw-araw. So, yan lamang po yung tip ko sa inyo. Plus, yung mga sinashare ko po sa inyong information about specific stocks ay magandang information na po yan about fundamental analysis. Okay, Raquel? Salamat po sa inyong tanong. Okay, so let's now go and take a look at the PSE index on what happened today. So, hanapin lang po natin siya. Yan. Ang ating Philippine Stock Exchange Index ay lumarga ng 112.80 points or 1.67% ang akyat at solid green candlestick po siya at lahat po ng ating mga moving averages ay nasa ilalim na po
ng ating mga candlestick. Ang ibig pong sabihin po niyan ay paakyat na po ang trend ng ating index. Samantala naman ang ating RSI ay overbought, nasa 75.27. Pero nakikita ko po dyan ay patuloy pa pong aakyat ito dahil meron na pong momentum nasa ilalim na po, no? At nag-crossover na po yung short at medium term indicator, no? Ito po, no? Yan po yung crossover, yan yung sinasabing yan, no? Nag-cross na po siya, meaning merong definite trend ang short and medium term na paakyat. Yan po ang ibig sabihin yan. Samantala, ang ating market activity, 111 ang umabante, 91 ang bumaba, 35 ang hindi nagbago. Ang all-share index natin ay umakyat din ng 1.23%. Ang lahat ng sectoral indices ay umakyat at pinangunahan to ng financials sa 2.78%. Silipin lang natin, no, sandali si BDO dito. Yan, no? 125.40 si BDO at patuloy siyang umaakyat, ha? So, yan po yung kwento ng ating index ngayon. So, tignan po natin ang mga titignan nating stocks gamit ang technical analysis. Unahin po natin si FILRT, VLL, SECB, AREIT, RCR, at Ayala Corporation. Ayala Corporation po ay umakyat din, ano? Nandito po siya sa 2.67 at SECB po nandito po sa 575, isa sa pinaka-aktibo na index stocks. So, umpisa na po natin sa FILRT. Requested. Naku, bumaba si FILRT. Bearish po siya. Bakit kaya? What's happening to FILRT? Ano? It's not naman market sentiment, but it's moving down, So, tingnan natin kung merong news o wala naman talagang news, ano? So, kumikita naman tong si FILRT, nagbigay pa nga ng dividendo. Tingnan natin to, no? Bumaba yung income niya compared to last quarter, and probably ito po yung nagkakos ng bearishness dito po. So, in the meantime, ang pinaka-support, gamitin nga natin ng 1-week chart natin. Kasi dito lang po siya noong August, So, wala pa akong makitang support level nito, Dahil ito na yung pinakamababa niya. 52-week low at 645. I think nangyari to today, no? Tama. 52-week low, 645. And based on a 3 candlestick, nasa ganong area ang support level niya, no? Yung pinaka-resistance nandito po, nasa area to, nasa 680. So, bumaba po siya, pero meron po siyang dividendo, ha? Yan. 8.8 centavos per share. Ibibigay po yan sa September 20. Pagkatapos po naman ay si VLL. Yan, paakyat siya, no? Mukhang nagre-reverse na yung trend. At actually, may trend reversal ng short and medium term, ano? At meron po siyang volume, ha? Meron po siyang surge yesterday na 3.81%. And ito po ay highest since, yung presyo ngayon ay highest since June 2022, no? So, kamakailan lang. Meantime, ang ating support nandito po sa 193 and the next resistance level ay nandito po sa area to, nasa 247. Overbought na po ang kanyang stock, nasa 73.87. Si SECB naman ang susunod. Umakyat si SECB. At hindi po natin masabi itong breakout dahil average volume lang po siya, Pero umakyat po siya at yung dating resistance niya na ngayon ay support, ito po. Nasa 89.85 or almost 90, no? At ang pinaka nearest resistance
ay nandito po sa 95 pesos. At yung pinaka next higher na po, nandito na po siya. 108 na yung tinitingnan nating next highest. So yan po si SECB at bullish po siya. Then, pagkatapos naman, AREIT. Yan, may breakout siya. May breakout sa AREIT, ha? Na dividendo, 49 centavos per share. And yung breakout po niya is the highest since June 10. So, yung pinaka resistance niya na ngayon ay support. Nandito po sa 37.41. Ang earnings po niya ay, yan, maganda, no? 31.67% up from the first quarter. So, 37.41 ang support. Ang resistance po na tinitingnan natin, nandito po sa 40.60 ang pinaka tinitingnan nating next resistance level, and the next higher would be here at 46.04. Then si RCR, another breakout, ano? At yung support and resistance po natin, actually yung ating moving averages nasa ilalim na, no? About to cross over na itong short and medium term, nasa pumailalim na po siya. Nang ibig sabihin po nun ay nagta-turn positive na po, no? Or trending upwards na po yung stock. Yung pinaka-support lower ay nandito po sa 6 at next higher support is 634. Ang next ang next resistance level ay na 693. Support and resistance, di po yan exact points, area po yan. Finally, we have Ayala Corp. Yan, tumaakyat si Ayala Corp. Puro mga green candlesticks to. Talagang dumalarga siya. And since this area here, actually, yung lowest point niya ay nandito eh. Nasa banda rito, support area yan. So, na-reach po niya yan, yung lowest area, noong July 27 lang. At ngayon, nag-crossover na po yung short and medium term at paakyat na po, no? Yung short term, magkakross na po sa long term. Ibig sabihin, meron na pong definite trend on a medium and short term. Overbought na po ang stock ni Ayala Corporation. Ngayon, ang next higher support nandito po sa 703, and yung next resistance level na pwede nating abangan ay nandito po sa area to. 785, the next higher would be here at 819. Yun po, ang next higher resistance ni Ayala Corporation. Overbought na po siya, nasa 79. Okay, so yan po ang ating report sa stock market, ika-16 ng Agosto 2022. Sa isang iglap lang ay kalahating buwan na po tayo. Ito po si Benji Chidoro nagpapaalala, an investment in knowledge pays the best interest. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at hanggang sa muli. Stay safe. God bless. Bye for now.